umaga sa iyo, Congressman. Anong maganda sa umaga, Mayor? Puro kapalpakan ang ginagawa mo! Alam mo ba kung ilang piso ang nawala sa atin? 1.5 million! Pasensya ka na, Congressman. Di bale, meron naman tayong pira sa bayan. Yun lang ang gagamitin natin para sa ating mga negosyo. Ayaw ko nang maulit pa ang kapalpakan mo, Mayor. Dahil kung nangyari yon, ipabaon kita sa lupa! Pasensya na po kayo kasi nanggalan na, Congressman. Pangako, hindi na po kayo maulit. Dapat lang! Saan na kayo si Boy Bawang? Bakit hanggang ngayon wala pa rin siya? Talaga tong kapatid ko na to. Tulong! Yung motor ni Boy Bawang yun ah. Boy Bawang! Boy Bawang! Anong nangyari sa'yo? Pinaril ako ni... Sino? Sino? Dali kita sa ospital! Dali kita sa ospital! Mayor, ako. Dahil sa ginawa mo sa kapatid ko, gaganti ako. Patayin kita, ayok ka. Pare, maiwan mo na kita dito at iihip mo na ako. Bantayan mong mabuti ito ha, baka may pumapasok ng kalaban. Sige pare, akong bahala dito. Uy, pare! Ba't natutulog ka? Uy, gising! Gising! Pinasok tayo! Ano yun? May kalaban ko, Guzman! Mas kalakyo! Mayor, anong ginawa mo sa kapatid ko? Hoy, Tokmol! Tanga kasi yung kapatid mo, kaya dapat lang talaga siyang iligpit. Huwag kang mag-alala, ikaw naman ang isusunod ko. Siyado kang matandal. Mayor ka pa naman. Kaya hindi tayo umasinso. Dahil kurap kayo. Isinilid niyo sa sarili niyong bulsa ang pira ng bayan. Isa ka pa, Congressman. Draglord ka na nga. Kurap ka pa. Ano ngayon? Kung draglord ako, mayaman naman. Hindi katulad sa inyo, mahirap as daga. Kasalanan nyo yan kung bakit nyo ako binuto. Bleh! Oo, binulsa namin ang pira ng bayan. Anong pakialam mo? Ultimo ka lang. Bakit? Meron bang politiko na hindi korap? Wala nga akong pakialam. Pero,
sa ginawa niyo sa kapatid ko, dapat laging mamatay! Dapat lahat ng politikong korap pinapatay, hindi binubuhay. Dahil walang pag-asa ang ating bayan kung kayo ang nasa katungkulan.